afternoon. O, diba? Yung tsura ko. Ito yung literal na woke up like this. Walang toothbrush, walang hilabos, walang suklay-suklay. So, today is Monday. Kararating lang namin ng bahay. I mean, kagabi. No, kaya naman daling araw kami dumating ng bahay from Paris. So, I hope you watched that video. And I hope nagustuhan nyo naman. Grabe yung effort ko mag-vlog doon ha. So ngayon, since Monday, wala akong pasok. Hindi po din gala lagi. Ano? Yung reality din, mga kaibigan. So ngayon, nag-load ako dun sa washing machine yung ano namin, bed sheets. Ayun yung una ko nilalabhan. So, ngayon, isa-separate ko yung mga labahan namin. Ito yung galing pa ng Paris. I mean, yung mga ginamit namin ng Paris andito. So, maglalaba ako ngayon. And today is Linis Bahay Day. So, ngayon, tapos ko nang i-tawag nito, i-separate yung mga labahan. Aray! Lalabas ako dito sa kangkungan natin. Kasi, may naisip ako for lunch. Since madaming dahon yung dahon ng sili. I mean, maraming dahon yung dahon ng sili. Maraming dahon yung sili. Kukuha ako kasi magtitinola ako today for lunch. Pang lamig. Ano ba to? Isang ganunan? Ano ba to? O dahon lang? Dahon lang siguro, no? Ito na lang. Malaki siya. Paano pa ba? Kasama tangkay? Paano ba to? Sige. Bahala na. Ito ang laki masyado. Dahon na nga lang. Tingnan niyo people. Ang dami ko nang kinuha. Ayan o. Pero ang dami niya pang dahon. So, more tinola, more fun. Ayan. Pasok na tayo kasi ang lamig. Diyan ka muna. Lamig. So, dito na tayo sa kitchen. And I know, ito pa rin yung suot kong pantulog kasi hindi pa ako naliligo. Ito na yung hinarvest natin dahon ng sili. Ayan. Actually, hindi ko alam kung konti lang ba to. Kaso, nag-worry ako, baka maanghang yung sabaw. Eh, hindi ako masyado mahilig ng maanghang. So, I think enough na to. Tapos yung chicken nandito, 2 perasong leg lang, since ako lang naman dito. Kasi yung isa, may pasok siya today and ako lang yung kakain kasi off ko nga. Look. Meron ako dito ang 2 nilagay ko sa tissue paper. 2 Spanish bread kasi ito dapat yung breakfast ko kanina. Tapos, ayun, nawalan ako ng gana kumain. So, mamaya na lang yan, merienda ko na lang yan dyan. Ngayon, magluluto ako ng tinola. Yes! For lunch. Actually, may kanin na ako. Ano pa to? Nung Friday, before kami umalis, ayan, may rice ako dito. Nilagay ko yung rice cooker sa ref talaga. And, ayan, may rice. Ayun o, leftover rice. So, iinitin ko na lang yun later since meron naman tayong tinola. Yun nga, sinabi ko sa inyo na today is cleaning day. Kasi, yung naglilinis sa amin before, di ba nakwento ko sa inyo may naglilinis sa amin, pupunta siya once in a month. Naloka kami sa kanya. Actually, ako yung una. May nabasag kasi siyang perfume. Hindi naman siya ganun ka mura. Tapos, bagong bili lang siya. So, nahinayang talaga ako. Wala man lang siyang sinabi na, ay, kahit hindi na siya magpasensya kahit i-inform niya lang kami na, uy, nabasag ko yung perfume. Yung kahit i-inform ka lang, wala siyang ganun. Tapos, 2 weeks later, bumalik na naman siya. Naglinis na naman siya. And may nabasag na naman siya. Ang nabasag niya this time, yung sa lababo sa toilet. Diba? May lagayan doon ng mga toothbrush. Yun. Ano kasi yun porcelain. Yung porcelain yun. Tapos kabibili. Hindi man kabibili. Mga 5 months ago, 6 months ago. Nabasag niya. And ganun din. Wala siyang pasabi. Wala siyang sinabi. Ganyan-ganyan. Nagulat na lang kami. I mean siya. Kasi sa CR niya kasi yung nabasag. Hindi sa CR ko. Kasi diba, separate kami ng toilet. Hindi ko pinapagamit yung CR ko. Bala ka dyan. Gabi daw yun. Pagpasok niya ng CR niya, alam niya hindi niya naisip na may basag dito. Pagkuha niya ng toothbrush niya, natusok yung dito niya.
pagka ganon, natusok talaga. Duguan siya mga kaibigan. Buti na lang dito ako sa bahay kasi malapit sa veins yung natusok, and grabe yung dugo. So yun, galit na galit siya. Tapos ako tagalagay ako nung nilagyan ko ng band-aid and so on. Gabi na no, mga 11:30 na, kaya galit na galit siya. Wala man lang daw pasabi, ganyan-ganyan. And doon, after na nag-decide kami na hindi na siya pabalikin, ay hindi na siya papasukan. And then since then, walang naglilinis sa bahay. So ang nangyayari is kami ang naglilinis ngayon sa bahay. Since busy kami pareho, yung bahay namin, ang gulo. Hindi siya yung magulo na in terms na magulo maraming gamit. Kasi as you notice, konti lang yung gamit naman sa bahay. Kasi hindi ako yung masyadong ma-design. That's not me. So, ayoko ng mga design. Gusto ko, yun, tapos na yun. Bahay, ganon. Ang nangyayari, kami yung naglilinis ng floor. Kasi yung floor naman yung pinaka-importante sa amin. Kasi nga malikabo. Nag-sign up din ako sa isang website. Home Service 24 at ang pangalan nun. Nag-sign up ako doon para maghanap ng maglilinis ng bahay. And unfortunately, until now, wala pa rin ako nahanap. Yun ang nakakainis. Kaya ngayon, yung sinabi ko sa inyo kanina, today is linis bahay day. Literal na linis bahay day to. Kaya nga dapat hindi ako mag-vlog. Pero since nag-harvest ako nito, ang tagal nating kinintay ito mga kaibigan. So nag-vlog na lang ako. Para naman may memory ako. Para naman may memory ako ng dahon ko ng sili. So ngayon, magluluto na ako kasi nakapintay yan. Sabi ko kay YouTube, play Filipino music. Tapos, yung na-recommend niya, ang titindi. Hindi pa ata ako pinapanganak ng mga kantang to. Sobrang luluma. Wait lang ha. Tika lang. Oh. O, diba? Tayo. Ayan na yung tinola. Diba? Para siyang tawag nito. Dahon ng sili na may konting sabaw at saka manok. Mas marami yung siling dahon. So anyway, finally, after ilang buwan, may dahon na tayo ng sili for tinola. Kain! Kain, people! Hello, people. Good evening. Ang oras is 4:39 na ng hapon, and today is Thursday na pala. Huling nag-vlog ako was nung Monday pa, so 2 days later. Ang gagawin ko pala ngayon, as you can see, dito ako sa kitchen, and kung naalala nyo sa last few vlogs ko, bumili ako ng, tawag nito, itlog ng pugo. See? Diba? And napapansin nyo, kulang na siya ng isa. Missing na yung isa kasi itong isang to, ewan ko kung ano pumasok sa brain cells niya. Nasa trabaho ako noon tapos pag uwi ko, kunento niya sa akin, sabi niya, binuksan daw niya to, tapos akala niya daw luto na. So ang ginawa niya, kinain niya, parang pinukpok niya lang sa ganun, tapos ininom niya, kasi akala niya luto na. Sabi ko, nakakaloka pa. So ayun, missing na yung isa. And ngayon, napakulo na pala ako ng water dito. And medyo mahina yung boses ko kasi itong isa dito sleeping monster siya. Natutulog siya. Ako yung matulog kasi pag natulog ako, ngayon, nahihirapan ako gumising mamaya. Kasi pag natulog ako, gusto ko tuloy-tuloy. So, ihulog na natin. Pero natatakot ako baka tumasik yung tubig. Tsaka baka mabasag siya. Dapat hindi ko pa ito lulutuin. Kaso kanina kasi, umaga, sabi niya, lutuin ko na daw itong maliliit na eggs. Sabi niya, small eggs. Ayan yung itsura niya, diba? Ang cute-cute, ang liliit. Hinaan ko lang yung apoy kasi
Takot ako baka mag-splash yung water. So, I believe, ang kailangan lang naman is harina. Hindi ako sure. Pero feeling ko pagkakatanda ko, harina, tapos water, tapos yung food coloring. And din yung food coloring ko. Saan na ba yun? Ayun. Teka lang. Ito. Alam mo to, galing pa to ng Pilipinas. Gano'n ka na ba katanda? Mga 1.5, no. 1 to 2 years na siya. Yes, 1 to 2 years na to. Okay ka pa? Okay ka pa ba? Kasi ang natatandaan ko, nung pumunta si mama dito, nagpabili ako nito, tapos siya yung nagdala. So, that means, 2019 to, dumating dito sa Swiss. Oh girl, kaya mo pa. 2-year-old na food coloring. Ewan ko, saan nabili ni mama yan. Pero, tinitipid ko yan kasi wala akong ibang food coloring and hindi ko gusto yung food coloring dito. So, ang gagawin ko is, kukuha lang ko ng konting harina. Tama na ba to? Naririnig niyo ba ako? Hindi na kasi ng boses ko. Ito kasi isa tulog ng tulog eh. Ayan, no? Ang weird ng itsura. Oh, parang hindi siya kwek-kwek. Anyway, kwek-kwek para sa akin yan. Epic fail yung kwek-kwek natin. Iba yung itsura niya. Mukha siyang sunny side up. And then, ito yung sauce na pinanood ko dun sa YouTube. Gusto probieren? Zeker. Was ist das da? Oh. Das hast du schon vorher gehabt. Das ist Tomate. Mojado tomatoes. Hier. Ist ein bisschen heiß, ha? Was ist das Rote? Rüben? Mehl, einfach Mehl mit Farbe. Ah, Mehl mit Farbe. Ah. Babuschka, Babuschka. Ito yung ano niya, in order niya, tahong. Shatsag tahong. Dahon. Dahon. Ja, sind ja Dahon. Nagkakain na siya. Leck's mir mal schon. Tapos ito yung sa akin, lasagna. Pums, messy. Naubos niya na yung tahong niya. Meron pa palang second portion. 2 portion pala to. Ayun, basag. Merci beaucoup. Yan na yung ano niya, second portion. Pinalitan niyo pala yung plato. Kala ko yun yung plato. Kain siya, sag kain. Kain. Yeah. Kain. Ito na yung dessert namin. Mag-aano lang kami, mag-share. Kasi busog-busog na kami. Hello people, good morning! Today is November 5 na ba? Or 5 or 6. Andito kami ngayon sa BMW, tawag neto, garage. Yung kung saan, basta. Andito kami kasi itong isa nakakaloka. Akala ko, joke-joke lang niya. Sabi niya kasi sa akin, nung a day before yung theory ko, yung exam ko para mag-drive, sabi niya, pag napasa ko daw yung theory, bibilihan daw niya ako ng sasakyan. Eh, di ba may sasakyan na nga ako? Tapos tumawa lang ako nun. Akala ko nagjo-joke lang siya. Yan pala totoo. Tapos kagabi, sinabihan niya ako na kukunin na daw namin yung sasakyan na kasi yung sasakyan ko, masyado siyang dangerous. Masyado siyang tawag nito, mabilis. So ngayon, nag-order siya ng sasakyan. Actually, binili niya na
na pagpa-practicean ko. Dito kami sa BMW. Kaloka to. Kala ko joke-joke lang niya yun. So anyway, dito na kami. And hindi ko alam kung anong klaseng sasakyan yung in-order niya. So let's see doon, ha? Andito na kami sa loob. And sinabi sa amin na yung sasakyan naka-park dito. So pupuntahan namin ngayon. Saan na ba yun? Tas! Ah! Ito daw. Oh, diba? Pag sa iyo, BMW pa rin. Fan kasi siya ng BMW. Ah. Ayan. Fairness, ang ganda ng pagkaka-block. Schöne Schwarz. Hello people! So, first video natin dito sa sasakyan ko. So, ito yung sasakyan. Actually, pang-apat na tao na siya. Pwede nang may umupo dun sa likod. Kasi yung original na sasakyan ko talaga, 2 passenger lang yung pwede. So ngayon, pwede na siya for 4 person, di ba? At saka itim na siya. Hindi na siya yung katulad ng isang sasakyan na blue. Yay! Hello, people! Kaka-out ko lang sa trabaho. And then, after nakita kami, 2, pumunta kami sa Asian shop. And ngayon, uuwi na kami. Ewan ko na nga sa vlog na to, ilang araw na to, hindi pa tapos. Pang 4th day na ata to eh. So, huminto lang kami dito sa tawag nito, gas station. And, andun siya, hindi na ako lumabas kasi yun lang naman, mukhang wala. Ayun, meron ata. Umibili siya nung L, yung letter L, 'di ba? Napasa ko yung theory para sa lisensya. So, dito sa Swiss kasi, ibang-iba siya sa process natin sa Pilipinas. So, ngayon, I'm allowed to drive, pero hindi mag-isa. So, dapat may kasama ako lagi. Like, for example, siya, pwede ako mag-drive pag siya yung kasama ko. Or, for example, si Ate Felisa, pwede din yon. Basta hindi ako pwedeng mag-drive mag-isa on my own. Kasi pag ako nag-drive ako mag-isa at nahuli ako, yari ako. So, since napasa ko na nga yung theory exam at allowed na akong mag-drive, kailangan ko namang bumili ng letter L. Blue color lang naman yon, L. And nabibili siya sa mga kiosk, sa mga gas station katulad nito. Meron siyang nabili. And meron siyang nabili. Super! Tapos kailangan siyang idikit sa sasakyan, sa likuran ng sasakyan para alam ng mga tao na nagpa-practice ako mag-drive. On? Hat ay na. Yeah, ito sasabi ko. Ayan, magnet to. Magnetish, oder? Yeah. Magnet to. So, kailangan tong idikit doon sa likod, doon banda sa trunk ng sasakyan, para pag yung mga nakasunod sa akin, yung mga nakasunod sa akin sa sasakyan, malalaman nila na I'm still learning. So, alam mo yun, magdi-distance sila sa akin and so on and so on. So, that's the purpose na itong L na to. Wala pa rin kami sa bahay. Pauwi pa rin kami. Kasi dumaan kami sa post office. Dumating na pala yung phone ko. Ito yung phone na naalala nyo, nag-vlog ako nun eh. Sabi kong nag-order ako ng panibagong phone. And this afternoon, nag-notify sila sa akin na i-deliver nila. And kailangan nila ng signature. Alang dilim. Kailangan nila ng signature. And since wala kami sa bahay, walang magbibigay ng signature. So, hindi nila iniwan sa bahay to. Kaya kailangan namin kunin sa post office. Hast du schon Hello. Moment. Hast du schon Hülle, Schatz? Ja. Sicher? Ja, ich habe es letztes Ja, stimmt ja. langsam mit deinem Kopf einen Kreis. Ba't hindi ko makuha to? Schatz, so. Fertig! Ito na siya. Hello, people. 10:45 na ng gabi.
And kailangan ko na i-close tong vlog na to kasi wala na nangyari, walang matino. Ilang araw na to and wala akong masyadong vlog because I'm not feeling myself. Kaya wala ako sa mood mag-vlog. But anyway, i-close ko na to and I hope to see you in my next vlog. Bye-bye. Good night.